Akala ko pag 50 years old, matanda na. Akala ko hindi na magwo-work kasi noon sabi ko, pag nakatapos ang anak ko, binibilang ko yon ilang taon na ako noon. Halimbawa, 35. O tapos na yung anak ko. Siguro 50 years old, di na ako magtatrabaho. Hindi pala. Nainip ka rin sa bahay eh. Nakakainip din yung higa, kain, tulog. Kasi ala ka naman pera. Kung ano lamang yung ibigay sa'yo ng mga anak mo, ay nang pagkakasyahin mo. O, ayun ang nako ng kasabi ko nga, kailangan kumita uli ako kasi kung yung hihintayin ko lang yung bigay sa akin ng mga anak ko, hanggang doon na lang yun. Yung mga needs mo na gusto mong bilhin para sa sarili mo, hindi mo mabibili. Kasi siyempre, bibigay nila yung panggastos lang. Hindi naman pwede yung pang-mall mo doon. Magkano mamaya ang puhunan sa dilis? Yung dilis ngayon, nasa 500 ang kilo. Basta monthly. Nakaka-sales kami ng halimbawa ng 300,000 lahat na ng product, gano'n.